man. Ano din siya? Kaya po ano sa bukid ni Siglo manok. Anong kuan ba? Siya na ay ating saging. Sige lang. Load na. Diba ni dito na lang tingkalon sa inyo habitaw. Isat. Ito lang yun. Dito na lang ni kay. Ko na. Atin man pamilya siya sa saging. Kung trabaho ba? Ano ko iya ganun sa inyo. Yung trabaho, yung siya sa atin dito. Ilan, sunod na lang. Sige. Nagul ang tanita sa mga hindi kalugar. No. At yung sa silitaan.